Yo, what's up mga kayong? Good morning. Yun, magbabalat tayo ng suha. Ayun, si nanay habang nagbabalat siya ng gabi, magbabalat din tayo ng suha. Tikman natin kung hindi maasim. Siguro matamis to. Hinog na hinog. Balatan natin. Mukhang matamis to mga kayong. Amoy pa lang, matamis na. Ito yung kinuha nila kahapon sa baba. Madaming suha doon sa baba. Nahuhulog lang, nasasayang. Ang ulam namin ngayon mga kayong sinampalukang gabi. Kasi wala na kaming ulam. Wala kaming pambiling ulam. Tara, yan. Tatanggalan natin yung mga mga urmot niya. Urmot balat. Hello. Tapos isawsaw natin sa suka. Ito yung suha na yung pula yung niya, laman. Pag di mo pa siya nabalatan, mukhang malaki. Pag nabalatan mo na siya, maliit siya sa loob. Kunti lang yung laman. Maliit. Meron pa dito, bali tatlo to, maliit tong dalawa. Saka ito. Ito mga kayong pinulot ng nila nito kasi nahuhulog sa puno niya. Sayang. Pero mga kayong yan. Guys. Mabango siya mga kayong, hindi siya maasim. Mukhang matamis. Yan si nanay ko, si nanay Remy Joyce. Nag-uukis ng aba. Uy, shout out nga pala sa kapatid ko dyan sa Baguio. Ayan may suha kami. Umapal kayo may kayo maagala. Ito, nabalatan na. Matamis siya mga kayong, matamis. Hindi siya masyadong maasim. Sakto lang, sakto. Kahit di na natin sausaw sa suka. Ipunin natin yung buto niya tapos itanim natin. Sarap. Matamis. Sarap siya, masarap. Gusto nyo? Gusto nyo? Iglalingan nyo. Yung ulam namin ngayon yan yung aba. Sinampalukan na gabi. Ayoko yung ginataan kasi hindi ako sanay nag-uulam ng may gata na gabi. Kaya gusto ko yung sinampalukan. Lumang buto niya itanim natin para may tanim tayo. Imas, matamis na na umalsam. May tamis siya tapos may kunting asim. Yellow na yellow yung balat niya pero sa loob niya hindi pa siya masyadong hindi pa siya masyadong hinog. Dapat ito red na red. Ito hindi pa siya masyadong red. Pajikin na magic ko nag-red dito duma. Hindi naradadudong. Nagkami ni sunga ko. Kaya siguro hindi siya masyadong hinog kasi
nahulog na kasi. Sayang, madaming nahulog na bunga yon mga kayong. Ang daming bunga. Nahulog lang. Pinaglihan yung lilihi. Sayang. Tapos ano pa, malalaki yung bunga. Ngayon lang tayo ulit kakain ng ganito, suha. Matagal-tagal din na hindi tayo kumakain ito. Dati mga kayong, madami kaming tanim na ganito, na suha sa dati naming bahay. Pero nga nang lumipat kami, wala na. Sa dati naming bahay, ang mga tanim namin doon, mga suha, mangga, santol, tapos tagal natin, guyabano. Yun, madami. Kaya lang nung lumipat na kami ng bahay, wala na. Naiwan yung mga tanim namin doon, naiwan na. Wala nang kumukuha wala nang kumukuha yung mga bunga niya. Nasasayang. Kasi hindi na kami pumupunta yun eh. Minsan na lang. Yung minsan na yun, hindi kami nakakakuha ng bunga. Kaya sayang. May mga kumukuha din, mga bunga nila, mga bata. Pero hindi naman nila kaya ibusin 'yon. Madaming bunga. Kaya sayang lang. Tapos na silang nagbalat ng gabi. Iluluto na lang. Lalagyan ng sampalok. Masarap pag gabi pag sinampalukan. Tapos may sahog na sahog na pritong isda. Mga kayong, masarap. Ang ayaw ko lang sa gabi yung yung nilalagyan ng gata. Ayaw ko. Mas gusto ko yung nilalagyan ng sampalok. Yun mga kayong, hanggang dito na lang. Yun. Sarap siya. Yun. At good morning sa inyong lahat, mga kayong. At shout out sa mga kapatid ko sa Baguio. Wala, hindi na kayo nakakain ng suha. Kung gusto nyo, pumunta kayo dito. Yun mga kayong, hanggang dito na lang. God bless. Sunod ulit.